Now, Hmm. at ang Chief Executive, may obligasyon po kitang tawan ni Marina Servisyo ang mga tao. Yan. Mhm. Siyempre tubig yan. Ikaw Opo. po kitang, actually, puputahin ni iluwas muna sa Henry, gusto ko, iluwas yun pagyawan na sa solusyon ko. Yan, okay. Mhm. Ikaw na po kitang solusyon sa Henry. Pero Yes. po, kita po pwede, i-bypass ako mag-overlap kita duman sa kontrata kandawad sa prime water. Ayan. Para tamaan kita kaan legally. Opo. Mhm. So, abuta mag-intervene. So, ay gawa naman akong mapagkaurunan sa Dalaga Water District. And gawa naman sinapigibong lakdan Mhm. para maresolbaran nila yan. But it's between Dalaga Water District and LGU. Ayun. Prime Mhm. water. Yes, yes. Now, as the Chief Executive of the Municipality of Dalaga, may obligasyon ako sa mga tao kung Tama. tawaning Marina Servisyo. Tama. Ikuha na Mhm. po ako sa Henry yung solusyon dyan. Mhm. Pero po, sabi ko nga gusto ko po yung iluwas, pagyaon. April po, may mga pigbaka na akong gamit, sa mga para sa Opo. hindi sa 22 barangay pungo na affected kaning nasasakubang kang prime water. Kasi Wow. 22 barangays po ang nasakubang kang prime water. Opo. Opo. Very And good. I must be careful in making the solution.